Hello guys, for today's video magme-maintain tayo ng generator. Ilang buwan na itong hindi umaandar, kaya i-maintain na natin bago pa makita ng mga bossing. Watch. Guys, for today's video mag-maintain tayo ng battery para dun sa generator. Ayaw na umandar ng generator. Kahit i-charge ko siya ng magdamag battery doon na luma, ayaw nang tumaas. Ito, maglalagay muna tayo ng battery solution, tubig, tapos charge natin saglit, kasi papalit natin doon sa luma sa ano. Yan. Okay. Ayan guys, kailangan natin ng 8. Hindi ko lang alam kung isang litro to. 8 bottle para sa isang battery. Ayan. Punuin natin lahat yan. Okay. Ayan guys, nasa lower level tayo. Yung pang 7. Ito pang 8 na to. Ito yung magpapantay natin. Ipapantay natin dyan. Ayun, ito. Ito kulang pa. 2 butas na yan at saka ito. Okay. Yan. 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 Okay, pantay na. Lampas siya sa lower. Halos nasa 50% ng upper at saka lower. Charge muna natin saglit, tapos palit natin doon sa luma ng generator. Takpan muna natin. Syempre guys, bago natin i-charge, tingnan muna natin yung standby na volts niya kung ilan. Okay, check natin kung ilang standby na volt nito. Ayun, mayroon siyang 11 volt 11.4, 11.48. So i-charge natin to ng saglit lang siguro, charge natin. Okay, charge na natin. I-charge na natin to. So ayun, nasa orange siya. Pag na green, ibig sabihin na full charge. Ayan o, kumukulo. Ayan, antay lang natin kahit mga 2 oras lang natin charge bago natin ikabit. Tingnan natin kung ilang Celsius to. Ang init, umiinit niyo habang nagcha-charge siya. Sukatin natin kung ilang Celsius to. Huwag natin lalagay sa loob kasi may power yan. Dito tayo sa may balat lang dyan, dito sa dingding. Ayun, doon tayo sa Celsius sign. Meron siyang, ito hindi pa natin linalagay, meron ng 27.5. Hawakan ko, may increase, ibig sabihin mainit yung kamay ko. Tapos didikit natin dito. $36. Nag-i-increase pa siya. Siguro ko nasa 40 to Celsius. Wala ng 40. 37 lang siguro to. Standby siya.
37 nga. Yung init na to 37 habang nagcha-charge siya. Okay. Ayun guys, nag-automatic na. Full charge na siya. Pwede natin kabit to. Tingnan natin kung ilang in-increase nito. Ayan, umabot ng 13.23. 13.23. Okay, pwede na natin tanggalin to. Kakabit na natin. Ito na guys yung generator. Ito yung itsura ng mga terminal. Tagal na ginapapalitan. Charge pa pala. Tanggalin na natin. Check natin kung ilang voltahe pa to. Ayaw nang umandar kasi yan, hindi na kayang paandarin nito. Kaya magpapalit tayo. Check muna natin kung ilang volts pa to. Ayun guys, tingnan natin muna ilang pang karga nitong lumang battery. Ano na lang, 12.3, 12.32. Mababa na. Ayun kasi umaabot ng 13. So, ayan na natin. Tanggalin na natin ito. Luma. Guys, pinasingaw muna natin yung mga ano dyan. Mga crudo. Ito yung sa crudo. Pinasingaw natin. Tagal din yung under eh. Testing natin. Nalaglag yung kawali sa taas oh. Ito, pasok. Ayan guys, secured na. Kailangan mahigpit yan, mahigpit lahat yan para pag start nila start agad. Okay, thank you for watching. Follow for more info.